Hi everyone! Kumusta pong lahat? Kumusta po sa ating mga subscriber? At maraming salamat po sa inyong support. And shout out first to all my friends, sa aking mga katamsakers dyan, ka-joke, at sa ating mga kagrupo. Shout out sa inyong lahat. Hindi ko na kayo isa-isahin. Kumusta po sa inyong lahat? Sana lahat tayo ay in good health. Magandang umaga, magandang gabi, at magandang tanghali, or good morning, good afternoon, and good evening to everyone. Anyway, now I'm very excited kasi dumating na ang package ng aking best friend forever. Ang aking kaibigan na nasa USA, nasa Maryland, si Waray Mom Lifestyle. Nagpadala siya sa akin ng surprise. So ito na, so i-unboxing ko na siya. I-unboxing na natin. Tingnan natin kung ano tong surprise ni Waray Mom Lifestyle. This is from Maryland. So nakuha ko na siya. I-unboxing natin kung ano to. Ano to? Tingnan natin Buksan na natin. Surprise! Kasi dumating to kaninang umaga. Ngayon ko na siya unboxing kasi galing ako sa work. So tingnan natin. Surprise, surprise! Tingnan natin kung ano to. Up. Surprise! Oh! Look at that! Let's see what is in here inside. Let's open it. Oh my God. I'm excited for this. Oh, thank you, Waray Mom Lifestyle. Look at this. Open it. Yeah, look at that. The surprise is a Falcon Couple Adventure. And it's the Lips, the Philippines. So mga friends, if you are interested, kung gusto niyo magpagawa ng channel niyo, ganito, i-message niyo si Waray Mom Lifestyle. Nagagawa siya ng mga ganito, marami siyang ginagawa. So mag-order kayo sa kanya, gusto niyo magpagawa ng channel niyo, kung anong gusto niyo. Yan ang ganda, Falcon Couple Adventure. Thank you so much guys. Thank you Waray Mom. Paano ba Thank you Waray Mom sa napakagandang t-shirt. I love it. Thank you, Waray Mom. I love you. I love you, Waray Mom. Thank you so much. At isa pa, dalawang ginawa niya kasi isa sa akin at saka isa sa asawa ko. Kasi marami kayong mamimili kayo ng style. Marami siyang style. So kung gusto niyo mag-order sa kanya kay Waray Mom Lifestyle para sa channel niyo, pwede kayong magpagawa sa kanya. Ayan. Ang pangalawang Falcon Couple Adventure. Ang ganda flag. Talagang Philippine flag para sa asawa ko to. Ang ganda ng niya. Ang ganda talaga ng to Para siyang ang ganda ng gawa niya. Talagang siya. Ang ganda Maganda. Ayan Falcon Couple Adventure. Thank you so much, Waray Mom Lifestyle. Maraming salamat. Isukat nga natin kung maganda. Ayan, meron na akong Falcon Couple Adventure, my channel. Ang ganda, my YouTube channel. Tingnan natin kung isukat ko to kung maganda. Tingnan natin kung maganda siya, kung kasya sa akin. Ayan thank you so much, Waray Mom. Thank you so much. Thank you, Waray Mom, to you. Salamat, maraming salamat. Thank you so much. Waray Mom, thank you. Thank you so much, Waray Mom. Ayan na sinulat ko na. Falcon Couple Adventure. Diba ang ganda? Ayan, kung gusto niyo magpagawa ng yung channel, katulad dito ginawa ni Waray Mom,
Pwede kayong magpagawa sa kanya. Pwede nyo siyang i-message sa kanyang Waray Mom Lifestyle. O pwede nyo siyang i-subscribe. Di ba ang ganda? Thank you so much sa aking BFF sa Waray Mom Lifestyle. Thank you so much sa paggawa mo sa aking channel. This is very beautiful. I love it. Thank you so much. Love you, love you. Thank you. From Waray Mom. Shout out. This is from Waray Mom. Yeah, Waray Mom Lifestyle. Shout out. Looks good, just the right size, fits good. My husband love it. Look at that. The Falcon Couple Philcan couple. Adventure. Adventure? Is that what it says? Huh? Yeah, that's beautiful. My husband love it. Look at that. It's really fit for him. Okay, supper time. Sounds good siya. Tama lang talaga sa akin ang size. Oh, tama lang talaga ang size. Thank you so much, Waray Mom. And also, mayroon din siyang ginawa para sa asawa ko. Ito. Falcon Couple Adventure. Di ba ang ganda? Ayan, ang ganda. So, tag-isa kami ng asawa ko. Ayan, white sa akin, black sa asawa ko. Ayan, kung gusto niyo magpagawa ng t-shirt, pagawa lang kayo kay, i-message nyo lang si Waray Mom Lifestyle. Para mayroon kayong ganito, magandang Falcon Couple Adventure. See? Thank you so much, guys. Thank you for watching. Bye for now. Kung gusto niyo magpagawa, pagawa na lang kayo. I-message nyo na lang nyo si Waray Mom. Ang ganda ng quality ng t-shirt niya. Ang ganda pa ng pagka-design niya talaga. At saka mayroon ako, if you want to, mamimili kayo ng design. Kung ano gusto yung design sa yung channel, pwede kayong mamili ng design sa channel niyo. So, ayan. Ang ganda. Ito para sa bigay ito ni Waray Mom sa akin. Thank you so much, Waray Mom. Love you. Bigyan niyo sa ito. Tag-isa kami ng asawa ko. Black at saka white. Thank you so much. Thank you for watching. See you on my next video. Kung hindi pa kayo nag-subscribe, may subscribe na kayo sa channel ko para ma-notify kayo sa akin next video. Thank you so much, guys. And stay safe, everybody. Love you, Waray Mom. Thank you so much. Thank you.